This is Miffy. So, first time ko mag-unbox at first time ko man maka-experience na mo nga setup na mag-unbox. Kaya na ito ba? So, our sponsor for today, charing! The Loop! Sa bilog ko nga kabuhi, first time ko mag-phone nga brand new. As in, from crispy nga, nga packaging. So, maging bakal ko nga mga iban, kagide, aside sa phone, your swimsuit, face mask, ang pinakamahal ko maging bakal na charger. First time ko magka-receive. Sakto, mag-give yung billing nila. Oo, sakto, mag-give. Tadadadaan! Sarang! Black. And actually, this is iPhone 11, 128 GB na black. Mati. Wala, galing lapit. Ayaw na. Good. Sure. Batian. Sakto ako. Tadaan! Wow. First time ko mahal po, na-satisfied. Actually, ako na phone. Pre-owned ni Brian. Tapos, mubahas ng bago sa akin yung ginahatan. Sorry na. Sorry na. Ang pinaka-satisfied. Mimigay ko. So, meron the stickers, visual, and charger. Ang buy ko na nila. Wala ka namin. Ano, isang inch! Wala ka namin, bigat. Dami kasi. Una, ang kita ko is may purple. Bako, basi gusto kong purple. Galing. Nahadlo ko, basi pala masumudan sa ulihi. Wala. Oh. Alas. Ang bayo, hello ko na guys. Ay, face ID na ko. So, ma-set up na kami isang phone. Kaya ako nga phone niya, tag-usa ako nga mama. Kaya nga phone is 5S. Ikaluwi man. Dahil ang gate, manawag ko. Aran ang grab. Hello? Kapapait man ka man.